Once again, magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos marhain na banggi mga kasabog. Nandito na tayo sa ating third and final game ng ating triple header for our day 10 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte Eliminations. Ito na nga ang bakbakan na ating inaantay ngayong araw na to, ang laban ng home team na Mercedes against dito sa mga taga Daet Camarines Norte. Ako po si Kapa Morgan at kasama ko ang walang iba kundi si Coach Paul Sepe for this evening. Yes, good evening. Napakagandang laban nga Kapa. This is Team Daet against Team Mercedes. And also, hindi lang napakaganda, napaka-importanteng laro para sa dalawang team na ito na naghahabol ng ikalawang spot sa ating standing dito sa elimination. Tama ka dyan, hindi lang exciting kundi talagang napakahalaga for both teams. At ayan, unang nakabuslo ng tres ang mga taga-home team na Mercedes. Flores tries another one, wala. At on the rebound, si Placino mukhang na-foul itong si Lanzaderas. At yun na nga, tinawagan ng foul itong si JP Lanzaderas. Yes, partner, speaking of JP Lanzaderas, number 5 on our scoring leaders with 24.4 points per game, partner. At itong mga kamatch-up niya dito, ito na, nagdadala ng bola na si Justin Sentin with 20.3 points per game, partner. Siya naman ang ika-6 sa ating leading scorer. So magandang match-up dito sa dalawang scorer natin. At saka, nandyan yung kanilang mga new acquisition for Daet, itong si Jerome Almario who played really well sa kanilang last outing against Vinsons. Siya nga yung naging kasurog player of the game. Pangalawang laro ito ni Jerome Almario dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Pumukol ng Tracy Arsenio pero medyo malakas yung tira. Ito na si Kamal, may tanga ng bola para sa mga taga home team na Mercedes. Flores sa corner, binigay kay JP Lanzaderas. Lanzaderas crossing over. Nakawala ang bola, nakuha ni Placino. Placino na tumatakbo. Nasa unahan si Justin Sentin. Pero nakuha nitong mabilis na si Camalya ang bola. Love pass to Flores, and what a play! At ayan, grabe ito, partner. Nagpaparamdam ka agad itong Mercedes, coach. Early as this quarter. So ayun, medyo naging physical naman doon on the part of Kamal. But earlier this quarter, partner, talaga nagpapakitang gilas itong mga taga-Mercedes at dito sa kanilang hometown, partner. Tama, kaya makikita mo, maririnig mo ang hiyawan ay talagang sobra-sobra dito po sa loob ng GBP Law. So may block tayo. Yes, may block tayo dito. Tingnan natin kung anong gagawin ng mga taga. That's a steal on the part of Mercedes, partner. JP Ford. Yes! At ayan! Ay, wala akong sa masabi. transition, nakakuha pa ng pa-end one itong si JP Lanzaderas. So talagang kumukonekta ka agad itong mga home team
Look at that play Yes, by partner. So, JP Lanzaderas. At napasabit pa doon si Justin Sentin. Unang foul niya yon dito sa larong ito. At si JP Lanzaderas naman will try to complete the 3-point play opportunity. At ayun, di sasayangin yun ni Lanzaderas. Placino to Almario. Almario may tangan ng bola para sa mga taga-Daet. Nasa harapan niya itong makulit na si Kamal. And Jerome Almario was blocked. Ito na si Lanzaderas with his familiar shot. Wala. Noy Fragoso. Outlets to Kamal. JP Lanzaderas once again. This time hitting it with his favorite shot and favorite spot. Gustong gumanti si Justin Sentin pero wala pa yung tira niya. Wala pa pong nakakaskor sa kupunan ng itong Daet. So it's a 10-0 run. Flores, pumukol ng 3. Wala. Lanzaderas fading away. Nope. Nakuha na sana ni Jerome Almario pero nando ng makulit na si Flores. Talagang ramdam mo kaagad, partner. Ramdam mo rin ba na Yes, talagang partner. gustong manalo itong mga taga-Mercedes? dito pa lang sa early, itong ating first quarter talaga, itong energy nitong taga Mercedes na napakagrabe na, partner. So tingnan natin kung anong gagawin nito ni Kamal to Flores. Steal by Jerome Almario. By the way, merong bagong acquisition din ang kupunan ng Mercedes. The 6'5" from Bacolod na itong si Miles Cañal. Hindi pa nakakaskor ito at mukhang hindi pa nabibigyan gaano ng bola. Kaya ganon. Yes, partner, pero napaka-steady when getting those rebounds. So kung makikita natin on the defensive ends, partner. So there's a bluff on the part of Team Daet. Wala pa, hirap na hirap ang Daet na makaskor. Ayan na naman! Si JP Lanzaderas! So that's a 12-point cushion. Wala pa rin nai-score dito, partner, itong mga taga-Daet. Now, Sentin with the ball. That's an offensive foul At ayan. on the part of Arsenio. It's a 12-0 run. What do you think Team Daet need to do para at least makascore na sila dito sa labang ito? It's almost 4 minutes gone by dito sa ating first quarter pero wala pa rin na-shoot itong mga taga-Daet na sa ngayon ay ayan, nagkakaroon ng kanilang huddle. Yes, partner. On the part of Team Daet, ito ang dapat nilang gawin. Be composed, partner. Kasi ang nangyayari, all aggressive itong team ng Mercedes. Nakikipagsabayan naman sila on the other end. Ang gawin nila dito, compose, do whatever the strategy or kung ano man yung gustong gawin ng coach nila, yun ang i-run nila. And of course, wag maging excited na makabawi sa score na yan. Isa-isa lang. Kung makikita mo kanina, Placino is waving kasi nga nagtatao-tao tong Mercedes. Gusto nila ibigay kay Almario ang bola to make a two-man play siguro for Almario and Placino. So, yun ang dapat nilang gawin. But right now, ito ang nangyayari is nararatel sila sa mga possession, partner. In the meantime, may bagong salta para sa kupunan ng Mercedes, sina Harold Lopo at saka si Jericho Mandak nasa loob na. Finally! Jerome Almario hitting for Team Daet. Noy Fragoso. Na tawagan ng traveling. Talagang hindi niya kayang buwagin itong malaking mama na si Laninga. 6'8" po yan, mga kasurog. Yes, kung makikita mo naman, partner, now, Almario is guarded by Lopo. Isa din ito sa magagandang matchup dito, partner. So, ito si Lopo, maganda din ang pinapakita nito when it comes to defensive ends. But ayun, sorry miss there for Laninga. Now, Lopo with the ball. At ayan, has been deflected by Almario, and Almario was called for the foul. So there's a slab here for Team Mercedes. Tingnan natin anong gagawin nila if they have a play for slab. Okay, binigay kay Miles Cañal. Ang bola binigay naman ni Cañal kay Fragoso. At Noy Fragoso ay hindi naman pahihiyain itong bago niyang kasama dito sa Mercedes na si Miles Cañal. At yan, unang score yan ni Noy Fragoso sa labang ito.
Justin Sentin using the board, short. Naninga. Nakuha ang bola. Binigay sa ilalim kay Sentin. Sentin scores with a reverse. Ito na, tumatakbo na naman ang mga taga-Mercedes. Jericho Mandak, binigay kay Harold Lopo. Lopo to JP Lanzaderas. Lanzaderas finds Lopo. Lopo pulls up. Nope. Rebound Placino. Jerome Almario now may tanga ng bola. Binigay sa unahan kay Justin Sentin. Justin Sentin can score. Pero nandun si Arsenio for the putback. Wala. Malaking mama ang mga nasa unahan niya. And there you go. That's another foul for Jerome Almario. Yun lang, coach, dahil nasa first quarter pa lang, dalawa na ang foul nitong si Jerome Almario. Yes, partner. So dapat dito maging mindful itong mga players nitong Daet, especially those guest player dito. Kasi at the early stage pa lang, partner, medyo nagpa-file up na yung mga fouls. Oo. And we don't want that. Okay, may tawag ang referee. By the way, maraming salamat sa pasnak ng ating commissioner na si Com Lloyd Rivera. Sarap ng snack Yes, natin. thank you very much po. Nag-enjoy ka ba, partner? Mukhang Yes. nag-enjoy ka din, kagaya ko. So ito, magandang matchup ito, partner, between Placino and Cañal. Tama. Match na match kasi halos magkakasing laki itong dalawang to. Nakascore doon si Jericho Mandak. Isa din sa talagang i-ignite sa team ng Mercedes itong si Jericho Mandak. Yes, partner, talagang grabe ang binibigay nitong batang ito. Talagang all out pag nasa loob ng court ito si Jericho Mandak, partner. So ayan, Jerome Almario with a 3, wala. At ayan, Arsenio, down, that's Justin Sentin scoring for Daet. Inilabas muna nila si Mark Anthony Naninga. JP Lanzaderas tries another 3. Jerome Mario for the rebound. At ayan, mabilis na tumatakbo. Tumira! Muntik na makascore pero nakuha ni Justin Sentin ang rebound at na-score niya using the board. Yung maganda pinapakita nito, kahit mintis yun, partner, medyo maganda yung aggressiveness na pinakita. But Tama. good on the part of Justin Sentin on not giving up on that play. Yes. Lanzaderas fires. Yes. Jerome Almario to Justin Sentin. Finds Placino and scores. That's his first field goal for this ball game. Miles Cañal against Placino. Merong foul. Ano bang itatawag? Titingnan natin yan, partner, kung ano magiging call ng ating mga referee. Grabe yung pisikalan. Yes, partner. So, Expected talaga yung physicality ng magiging laro natin ngayon. Especially now that Mercedes has a new big man sa katauhan po ni Miles Cañal. Yes, partner. Kanina So, tinanong ko sa pregame, he's from Bacolod. yes, sabi niya. Bacolod. He's about 6'5", partner, and really ang ganda ng post-up na pinapakita nito ni Cañal early as this game. So talagang mabibigyan dito ng magandang laban itong si Alim at si Placino dito sa ating laro. Wala pa dyan si Noy Fragoso. Yes, partner. So at the early stage, meron ng 8 kalamangan ang Team Mercedes. Pero buti na lang at unti-unting nakakahabol na po itong kupunan ng Daet. They started 0 sa first 4 minutes of this ball game. At buti na naman at nakaka-score na paunti-unti at hopefully makaka-abot din sila sa score ngayon ng Mercedes na lumalamang sa kanila ng 8 puntos. Yes, partner. So, papakinggan natin dito kung ano magiging resulta ng review na ginawa ng ating mga official on that last play, partner. Medyo nagkamasayan. Nagtatansyahan ng lakas sa ilalim. Okay, I think it's an unsportsmanlike foul on the part of Aling, partner. So, titingnan natin itong replay, partner. Oo. So, ayan.
And Ah, yun, yun yung na nga. elbow na yun, partner. Binigyan ng konting lambing nitong si Alim, nitong si Miles Canyal. Miles Canyal, his first free throw dito sa Ako Bicol Cup, Camarines Norte. Kanina sa pregame, maganda yung pinapakita niya. At yun, unang score yun, ni official score dito ni Canyal. At mukhang papalitan muna siya. Ayan, pinasok itong si si John Sanares for Mercedes. Ay pinasok na rin si Aceron, and so as Gerald Danzaderas. Merong foul, tatawagan. At ang tatawagan ng foul dito ay walang iba kundi si Justin Sentin. That's his first personal foul. And nasa penalty na dito, partner, itong mga taga-Daet. Tama. At unang tira ni Jericho Mandak sa free throw line. Pasok na pasok. Second shot will also count. So 21-10. Foul. Itong si Jericho Mandak against Arturo Palogan. And also, that's a good gesture the part of Mandak, partner. So, na-recognize siya kagad yung foul siya doon. Tama. At sabi niya mukhang nasaktan yung na-foul ko. Jerome Almario sa ilalim. Tumira! Umiscore! Kailangan talaga na tumikada tong si Jerome Almario para sa kupunan ng Daet. Yes, That's why he's here. Ayan, traveling violation ang naitawag kay Gerald Lanzaderas. So, smaller lineup ngayon ng kupunan ng Mercedes. They need to capitalize on this, ano? Yes, talking partner. about Team Daet. Yes, partner, kasi nga wala dito yung dalawang guest player nitong Mercedes. And also, hindi ito, partner, ito. Kailangan ma-recognize nito ni Justin Sintin, ito si Almario, partner, on the other end. Kasi ang gusto nitong coach nila, kanina pa tinuturo, wini-wave talaga na kini-clear out yung strong side para kay Jerome na mabigyan siya sana ng bola dyan sa ilalim. Tama. Siguro to capitalize din yung advantage niya dito kay Lopo. So, hindi yun nakikita nito ni Justin Sintin. And Scoring ano din to kasi Santin eh. yes, partner. So, now, they are playing a man-zone defense here for Team Daet. Ito naman, tingnan natin kung ano magiging reaction dito ng Mercedes. Sanares, Ayan, talaga. hitting Sanares. another two-pointer. This time it's Sanares. That's his first field goal for this ball game. Palogan hands it off to Jerome Almario. Almario guarded by Lopo. Fires a three, misses. At ayan, Carl Lanzaderos may bola now. It's Jericho Mandak. Stops and pops! Wala. Kanino mapupunta ang rebound sa mga naka-blue. Palogan to Jerome Almario. Almario now, nakita si Placino nasa unahan, kaya lang wrong timing. Sayang. Medyo malakas yung pasa ni Almario doon, partner. At saka wrong timing din sa Yes. si Placino. Yes, partner. So, ito na naman si Mandak. Talagang napakabilis na point guard nito, partner. And Mandak fires a three, misses. Rebound Alim. Alim binigay sa nasa unahan na si Justin Sentin. Sentin! Almost making that one, pero that's not his lucky day. Carl Lanzaderas short on that one. Jerome Almario now, may tangan ng bola. Oops! Tatawagan ng foul doon. Itong si foul number 1, Aceron. Good intention there on the part of Jerome Almario. But, partner, napansin mo yung Mandak on the other side ng defense. Hindi ko nakita. Grabe yung... Nakababa ka agad, nakababa ka yes, agad. Partner. So, Jerome Almario, wala. On the Missing first the throw. first free throw. 14-23, lamang po ng Siam ang mga nasa home team na Mercedes.
And the second one counts for Jerome Almario. So that's a split mula sa free throw line. Jericho Mandak may tanga ng bola. Nakawala ang bola sa mga taga Mercedes. Nasa kay Jerome Almario na ngayon. Binigay Placino. Placino was blocked. That ball was stripped away pero nakuha ni Palogan. At nandun naman sa ilalim si Alim for that shot mula kay Palogan. Nice play there for Sanares. Anong tawag mo dyan? May naman-to-man talaga, partner. Talagang, kumbaga, inaasawa na tong si Jerome Almario dito, partner. Si Asutilla. Si Asutilla. So, pero natawagan na ata siya doon ng foul. So medyo nagkahilahan doon. So that's a penalty on the part of both teams, partner. So 31.4 seconds remaining on our ball game. So penalty na itong dalawang team na ito. It's an 8-point lead, 31.4 seconds remaining. Nasa free throw line ngayon si Jerome Almario. Pasok ang unang tira. Again, as expected, this is going to be a neck-to-neck game. A battle of the men among the boys. Dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Sa laban nitong home team na Mercedes at ng mga taga-Daet. Parehas na ipasok ni Almario, 19:25. 26 seconds remaining sa ating first quarter. Gerald Lanzaderas can't hit that one. Ito na si Almario, tumatakbo. Dumiretso at nakasungkit na naman ang foul. Good recognition on the part of Almario na talagang dapat i-try ko nang maipuslo ito. Yes, partner. So talagang nagiging aggressive dito si Jerome Almario ditong first quarter para at least mabawasan man lang yung kalamangan nitong Mercedes, partner. But ayan, those free throws will haunt him, partner, pagdating ng fourth quarter. So dapat pinapasok niyan as early as now. And narinig ka, partner, kaya yun, pasok na pasok ang pangalawang tira. 11.5 seconds remaining. Ipapasok itong si 6'8" Mark Naninga para kay Placino. So they are applying a pressure dito, partner, sa ball handler. At ayun na nga, nakakuha ng steal doon. Uy, sayang lang at nadulas lang itong si Palogan. Sayang nun. That's easy 2 points sana, partner. Kailangan sigurong punasan yung sahig. Alam nang madulas. Sayang yun. Anyway, just a 5-point lead, partner. Yes, partner. First quarter pa lang, partner, kakapisikalan na. Talagang very intense itong ball game natin. Kasi, partner, napaka-intense nitong game na ito kasi very important ito on both teams, partner. Kung sino ang manalo dito ay may chance pa na maka number 2 sa ating standing, partner. Oo, kanina in the early goings of the ball game of the quarter talagang tumikada kaagad ang mga home team na Mercedes. Pero right now, with just a 5-point lead, ano sa tingin mo na nakaka-grasp o nakaka-adjust na ba itong team ng Daet? And Yes. what will we be expecting sa mga susunod pang quarter dito sa koponan ng Daet? Yes, partner. So sabi mo nga, just a 5-point lead. Itong team Daet kanina, medyo nakikipagsabayan sila dito sa intensity nitong Mercedes, which is ito ang game ng Mercedes, partner. So nung naging compose sila, maganda yung resulta na ibaba nila sa 5. So ipagpatuloy na lang nila yan. But again, recognize those mismatches. Recognize yung mga pwede nating pasahan na open guy dun sa kanilang opensa. At wag mag-ball hog. Kasi ang ginagawa nitong Mercedes talagang pinipressure yung may dala ng bola, partner. Pag ganun ang nangyari, easy basket yan for Team Mercedes. At talagang makikita natin na heavily guarded itong si
Jerome Almario. At ayan, nakakailang blocks na tinatamasa itong si Naninga. Nasa mga taga-Mercedes ngayon ang bola. Harold Lopo. Binigay kay Miles Kanyal. Kanyal. Nakuha yung overshoot lang. Yung tiran yun ni Alim. Anyway, eto na. Mga taga-Mercedes with that familiar shot once again from JP Lanzaderas. Napakagandang tingnan. Jump shot nito ni Lanzaderas. Talagang napakagandang panoorin, partner. Tama. Number 21. Tumikada. Wala. Alim for the rebound. Pero nandun si Lopo for the hustle. And well, mapupunta pa rin ang bola sa mga taga-Daet. So talagang pinapahirapan itong ni Lopo, partner, itong si Jerome Almario. And of course, itong team Mercedes is now playing man-to-man na kanila pang ginagawa kanina. And Jerome Almario launches sa 3. Wala. Nakakuha ni Alim ang rebound. Naninga. Balik kay Alim sa ilalim. Nahirapan because of the presence of Noy Fragoso. Number 15. Umikot sa paint. Nagkaroon ng double dribble. As you can see, partner, yung lineup nitong Mercedes ngayon, that's a big lineup, partner. Lopo is the point guard for this lineup. Kung makikita mo, Aceron, Lanzaderas, and the two guest player na si Kanyal and si Progoso again. Don't leave that man all alone with the ball kasi talagang titirahan ka. Yun ang pagkakamali doon ni Naninga. At ayan, tumikada naman itong si Adrian Campolio ng 3 para sa kapunan ng Daet. Harold Lopo na with the ball for Mercedes. Binigay kay Fragoso sa left wing. Balik kay JP Lanzadera, same spot but different result. Ito naman si Campolio. Tumira and umiscore. Ano, that's Serrano rather. Yes, partner, that's Dennis Serrano. So again, partner, balik sa 4 ang Kalamangan. Dito mga taga-Mercedes. Mercedes. Lanzaderas. Talagang naglalambingan itong dalawang ito. Kanyal and itong si Alim. It's going to be Mercedes basketball. 2 minutes and a half gone by sa ating second quarter. Harold Lopo tries from way downtown pero that shot was partially blocked. At meron na tayong report mula sa ating kasama sa labas. Actually, sa mga taga nasa courtside natin, Miss Cassandra Seton, pasok. Magandang gabi, Camarines Norte. This is Cassandra Seton, your courtside reporter for tonight's ball game. Now that we are in the third and final game, mainit, maingay at magandang laro ang ipinapakita ng dalawang teams. Lubos naman ang suporta ipinapakita ng supporters ng Team Mercedes. Kaya naman ramdam na ramdam ang home court advantage ngayon na nakakatulong sa pagpapalakas ng loob at confidence ng Team Mercedes na kasalukuyang nangunguna ngayong gabi. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Cassandra Seton. And expect more reports from this young, beautiful, beautiful young lady. Ayun, baliktad. Mamaya magbabalik yan for more updates. Samantala, balik tayo sa ball game. Napaka-exciting na ball games. Harold Lopo with the ball for Mercedes. Crossing over, tries to destroy the defense. Pero bigo siya sa kanyang misyon at mapupunta ang bola sa mga taga-Daet. So balik na sina Placino for Daet and so as Jerome Almario. Campolio with the ball. Binigyan ng screen ni Placino. Rebound for Miles Kanyal. That's another good stop on the part of Mercedes, partner.
Lanzaderas fires another one, and yes! Huwag niyong hahayaan talaga yung Lanzaderas sa mga ganong posisyon. Dahil talagang titira yan. And ganun din naman itong si Jerome Almario. Once na hawak niya yung bola at saka yung first step niya papasok, talagang very strong yan. Kanyal was fouled. That's a reach-in foul on the part of, if I'm not mistaken, that's Campolio. Campolio. And right now, itong newly acquired from Bacolod na si Miles Kanyal getting ready for the free throws. Pasok ang unang tira. Hindi pa siya nakaka-field goal talaga dito sa game natin ito. Pero so far, kapag contribute naman siya when it comes to rebounding both offensive and defensively. Yes, partner. So maganda ang pinapakita niya on the part of defense. Sabi nga, kahit hindi siya pumuntos dito, andun yung JP Lanzaderas, partner. Grabe. Tama. Malaking tulong na yan kay JP Lanzaderas na hindi na siya gaano magtutulong sa rebounding. Mapipreserve niya ang kanyang energy in taking those kind of shots na talagang very effective sa kanya. And again, partner, second personal foul na yan nito ni Justin Sentin. And fourth team foul ng mga taga-Daet, partner. And wala pang foul itong mga taga-Mercedes. So maganda ang development at wala dito. pa tayo sa kalahati ng ating second quarter. So talagang medyo nahihirapan dito ang kupunan ng Daet. What do you think is the adjustment right now? Meron ka ba coach na nakitang adjustment nila magmula kanina? Meron ka nakitang mga adjustment so far? Well, partner, the adjustments... Samantala, wait, ano muna natin? Bago yung adjustment Yes. natin si Mayor Alexander Pajarilla, kasama si Consi Jude Hernandez. At yun na nga, That's pasensya Mayor na, Alexander nabitin kita doon ha. Para Oo. si Helio. So, hello yun, po, Mayor. adjust- So, yung adjustments, partner, gusto sana nila mapunta ang bola kay Jerome Armano. Kasi yun ang nakikita natin dito sa game na ito. Kini-clear out talaga nila yung strong side para dun yung weak side para dun pumunta ang bola. To make that a strong side para dun bigay kay Jerome. From there, para mag-collapse yung depensa Depensa, oo. para kay Jerome. So, ang ginagawa naman kasi nitong mga teammates niya, so far, sa ngayon, partner, hindi yan nare-recognize. So, dapat yun ang gawin nila dito sa part na ito ng game. So, kailangan muna nilang i-break yung defense, give it to Jerome Almario, and Jerome Almario will take the rest. Kumbaga, will do the rest, I mean. Okay, that's another blob for Mercedes, partner. So, na-deflect ang bola ni Sentin. So, balik ito sa Mercedes. Yun na nga, partner, yung gustong gawin itong Mercedes, papasukin itong Daet sa kanilang laro. Oh, what a jam! In your face! From Noy Fragoso, tiningnan niya pa itong si Placino. Asan ka ba? Sabi niya. But that's a good recognition on the part of Kanyal, partner. Oo. Talagang nakita niya. And another block from Kanyal. Ito na ang mga taga-Mercedes. Nagmamadali si Mandak to Asotilia, partner. Sopilia fires. Nope. Rebound. Placino. Binigay kay Justin Sentin na nasa unahan. Justin Sentin fires a three. Yes! Yun, pabatay sunog, partner, for Justin tama. Sentin. So again, sunog. 6 ang kalamangan nitong taga-Mercedes, partner. At mayroong naitawag na foul on Arsenio. And to his dismay, look at this play. Bang! Dinagtakan. Grabe yun. But Ito mga again, taga-Daet. that's a good recognition on Miles Kanyal, on Progoso, on that sequence, partner. So maganda itong nagiging chemistry nitong dalawang big man na ito. Offensive foul this time.
Nagulat doon si Miles, Miles Kanyal. That's a good call on the part of the referee, partner, kasi Tama. talagang dinaw niya yung shoulder niya doon. Centin fires another three. No, this time Almario for the rebound. Kicks out to Placino. Placino fires short. Nakuha ni Justin Centin. Sabi niya, sandali. Akong titira. At merong foul sa baba. Yun ang ginagawa, partner, nitong medyo diet. Medyo nagmamadali sila on the part of their offense, Oo. partner. So dapat yung ball movement, if they have a certain play on a man-to-man defense, yun ang gawin nila dito, partner. Masyado silang nahahype eh. Yun, partner. So again, that's another shot na minadali on the part of... Sobra yung tirang yon ni Carl Lanzaderas. Ito na si Justin Centin. Drops it off sana to Placino, but Placino wasn't too ready for that. Ayan na naman si Noy Fragoso. Umatake at umiscore. Walang nagawa. Itong si Alim doon. Fire is Justin Centin from behind the arc, and he connected with that big three. It's 33-38. Di malamang po ang kalamangan ng mga taga-Mercedes kontra dito sa Daet. Miles cannot hit that three-point shot. Right now it's Jerome Almario with the ball. Binigay kay Justin Centin. Tumira na naman mula sa tres. Wala. Pero mananatili sa kanilang bola. At doon, nakakuha ng foul si Alim sa ilalim. That could have been an easy points for Placino, partner, if he Tama. drops it off. Sayang yung at nakakuha siya ng foul on Noy Fragoso. Right now, Placino will... it's Alim who will be taking 2 shots from the free throw line for Daet para matapisan ang kalamangan na 5. Alim making the first one. That's Denson Alim. Apat na lamang po ang lamang. And second one rattled out. So it's now Mercedes basketball with Harold Lopo with the ball. Acting as the point guard. Ayan, sadya sanang ibibigay kay sa pumuposte na si Kanyal. Kaya lang, nandun yung heavy defense ni Alim during that time. Kadag will check in for Denson Alim. And that's for Daet. Harold Lopo fires a 3 and yes! And also, alam naman natin na partner na si Harold Lopo talaga is kaya ding mag-produce ng score when it comes Tama. dito sa Team Mercedes. Oo, Kasi tama. as we can remember, siya is nag-best player din siya sa ating laro against their game against Basud, if I'm not mistaken, partner. At ang ganda ng performance niya during the last game nila with San Vicente. Yes, partner. Again, ayan, bati mo, partner, talaga. Ito si Back to Lopo back. naman, ang tumitikada dito for Team Mercedes. That's back-to-back field goals for Harold Lopo. Justin Centin fires short. Wala, disorganized ang mga tira nitong itong Daet so far sa ngayon. Ayan na, umatake itong si Miles Kanyal, pero nandun si Flores to save the day. All of a sudden, partner, 11-point lead na naman ang kalamangan. At hindi pa nakakapukol sa tres itong si Jerome Almario for Daet. Harold to Flores, kumitaw ng tres. Wala. Merong pushing foul. Huli doon si Fragoso, partner. Huli. So, pero maganda ang pinapakita ng both teams, partner, again. Tama. Although itong Team Daet is down
medyo right now at the part of the game. And nandito rin in the house right now kasama si Mayor Pajarilla, itong si Councilor Princess Turalba. Ayan. So sige, maraming salamat po sa mga officers and leaders ng bayang ito. Of course, headed by Mayor Alexander Pajarilla. Nandito ngayon sa Jimmy P. Law Sports Complex. Ano sa tingin mo? Sa tingin ko lang kasi medyo mas organized when it comes to offense itong Mercedes. Yes, partner, talagang they have their system na sinusunod dito. And the lights of their coach, partner, with Coach Gabriel Catolic and Coach Joe Macalandria. Oo. So, maganda pinapakita dito both ends ng floor, defense and offense. On the part of Team Daet, they don't need to rush, partner, on this time. Talagang medyo may mga scenarios kasi na medyo na-excite and medyo early yung mga tira nila. So that's an easy basket. That's an easy basket for Mercedes pag nata-turnover yung bola. Tama. So, gagawin nito. Yan. They just have to be patient, wait for the screen, and attack. And ayun, sayang lang. Dahil hindi na ipasok yon. What a follow-up shot by Sanares. And again, still, andyan pa rin yung pressure, full court pressure na yan. At ayan, talagang matindi ang lambingan itong dalawang ito. Jericho Mandak and Jerome Almario. Talagang ginugwardya ng todo itong si Almario. Yes, partner, talagang papahirapan dito si Jerome Almario, partner. Kasi pag hindi nila ginawa yon, for sure, magti-take over dito ito si Jerome Almario, partner. Tama. So, how will Team Daet look at that shot from Justin Sentin. Nakita mo yun, partner. Oo. Talagang hinahanap niya yung That's puwang sa spectacular. kabila. At ayan, na-foul dito si Serrano Jr. So that's a penalty na on the part of Team Daet again, partner. So Jericho Mandak will shoot 2 free throws. Pasok ang kanyang unang tira. Sanay sa bardagulan itong si Mandak. Yes, partner. So talagang Talagang ganyan sanay talaga na ang play. tinatamaan siya. So talagang nakikisabayan siya sa mga kahit malalaki pa sa kanya, partner. What a crossover there from by Jerome Almario. Justin Sentin. Again, good find sana, but yun, hindi nila Dalawa na nako-convert. yan kay Mark Cadag. I think they need to get Placino back to the ball game. At ayun, pinalitan na si Cadag. Itong number 0 nila na si Andrew Perida for Team Daet. Jerome Almario finds Placino. Placino fires, misses. Ito na si Jericho Mandak. At tumama sa paa ni Fragoso ang bola. Medyo maganda yung idea ni Mandak doon, partner, but napakababa nung pasa. Oo. On the other end, partner, yun ang gusto nitong Mercedes. Ang tumira ng tumira si Placino dyan sa labas na yan. Kaya nila nilalabas. Oo. Ayan, si Jerome Almario na yung pumuposte. At hirap na hirap doon sa ilalim. So With yun the ang pesky nangyayari, defense. partner. Tingnan mo yan, walang communication on the part of their teammates kasi nagdo-double na si Flores doon on the other side, partner. At yan, Councilor ng Daet naman ay nandito in attendance, si Councilor Sherwin Asis with family. So maraming salamat din, Councilor, for being here sa ating napakagandang laro.
36-49 ang score natin, mga kasurog. It's a 13-point lead para sa mga taga-Mercedes at 17.5 seconds remaining sa ating first half or second quarter. Centin hits another 3 from the corner. Yun ang kailangan gawin ito ni Justin Centin, partner B. Yun, maging confident siya, yung composure niya dapat lagi nandyan. Huwag siya na dapat mag-foul dito. Kasi may dalawa na tong foul. So yan ang dapat niyang gawin dito sa side ng Daet, partner. Somebody has to take over. At walang ibang guy na yan. Walang ibang somebody yan kundi si Justin Centin for Team Daet. At ayan, dyan po magtatapos ang ating second quarter of action. Dito po sa ating third match up ng ating triple header for our day 10 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Ang napaka-exciting at napaka-important games for these teams. Talking about Daet at ang home team na Mercedes. Yes, partner. Kasi partner, kung ipanalo ito ng Team Mercedes, for sure sila na ang makakapasok sa ating top 2 teams dito sa ating District 2, partner. But on the other end, kung may panalo naman ito ng Team Daet, may chance sila, partner, na makapasok. Because they still have one game tomorrow against San Lorenzo Ruiz. San Lorenzo. And again, that game is very important also, depending on how this game will end. So yun ang magiging scenarios natin dito, partner. So napaka-importante nito mga larong ito. And of course, ito talaga yung most important game ngayong I think day 10 or day 11 natin dito sa Ako Bicol Cup Cam Norte. Kasi talagang magkakaroon ng epekto ito sa mga previous games nila. Okay, so that's it. We've watched the highlights of the first half. Right now, we'll need to take a break muna. Halftime break. Kami po ni Coach Paul Sepe at yours truly, Kapa Morgan, ay magbabalik dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Again, hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And yes, we're back here sa loob ng Jimmy Pilo Sports Complex sa bayan ng Mercedes dito po sa Camarines Norte para sa second half ng ating bakbakan sa third game matchup natin dito sa ating triple header sa ating day 10 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Ang laban ng Daet at ng home team Mercedes na again sabi nga ni partner ko na si Coach Paul Sepe ay napaka-exciting at di lang exciting dahil napaka-importante rin ang larong ito para sa dalawang kupunan. And right now, Kanyal umikot, tumira, but misses. And again, partner, nandun na naman si Mandak for that rebound. Grabe talaga yung pinapakita nitong batang ito. And a steal from JP Lanzaderas, partner. Oo, nastilan doon si Jerome Almario at nakascore pa. Iba ang power nitong si JP Lanzaderas at the age of 35. Talagang very competitive pa. Justin Sentin taking over dito sa ating sa kupunan ng Daet. While Jerome Almario is being heavily guarded by Jericho Mandak. Justin Sentin will inbound. Nakita si Arsenio. Tumira sa corner 3. Yes! They need that as we open this or as we start this third quarter action. Yes, partner. So that's a timely 3-point from Arsenio. And alam naman natin si Arsenio may tira naman talaga yan sa labas, partner. Oo, tama. Right now it's Kanyal. Posting up. Pinilabas kay Flores. Flores fakes. Tumira pa rin. But nakasungkit ng foul mula kay Almario. And that's Almario's, I think, his third. All right. Second, or that's his second. Yes, partner. So dalawa na. So si Flores dito. Yan talaga tira niya sa lahat po ng mga nanonood sa free throw. Huwag kayong magtaka. And mga nanonood, talking about mga manonood, we have 2.2K viewers sa Facebook page pa lang yan ni Red Saldico. Ayan, so
2.3 na ngayon. So shout out po sa lahat ng mga nanonood sa atin online. Ayan, to Danilo Era from Magisok. Saan ba itong Magisok ha? And sa family Sadya daw po, shout out din sa inyo. Sige. And also partner to Councilor Lagamayo of Santa Elena. Sabi ni Coach Pao, nagpapabati daw. Sino? Si Councilor Lagamayo ng Lagamayo. Santa Elena partner. So, welcome tayo dyan sa Santa Elena. Thank you very much, Consi. And also Coach Mark of coach ng Team Nabwa doon sa Camarinesor. Leg natin. Coach Mark, thank you for watching while drinking Jack Daniels ba daw to si Coach Mark? Grabe. Hello Coach Mark, happy viewing to you. And of course, and kung kasama mo ang iyong pamilya, sa iyong pamilya. Okay, and good luck kay Pepe Tejada Serrano. Good luck brother mula kay John Arcel Recto. And kay Jaren Bacalya. Ito cash out, hindi shout out, cash out. Sabi ni Joel Cabanes. Wala tayo ngayon. Maganda sana pag cash out ano. Oo. O kahit cash in na lang, okay lang. Basta pa-cash in sa account ko. So ayan, 10 naman. Mabalik tayo sa laro partner. 10 naman ang hinahabol nito mga taga-Daet partner. Alright, and here we go with Jericho Mandak. What a beautiful lob for Kanyal. And there you go. Nakascore. That's his first field goal dito sa ating third quarter. Maganda yung tira pero medyo malakas ang tira yun ni Perida. At ayan, pinabayuhan talaga itong si Kanyal. So far partner, good addition itong si Kanyal dito sa Mercedes team. Tama. Talaga nakaka-jive na siya dito kahit first time niya maglaro dito sa team na ito partner. Malaking tulong para kay Noy Pragoso. Dahil dalawa na silang bigs. And ayan, it's a 12-point lead for Mercedes. Jericho Mandak to Harold Lopo. Harold Lopo finds Noy Pragoso. Umatake sa ilalim. Muntik nang makascore. Pero lumuwa lang yung bola. Jerome Almario now with the ball. Binigay kay Placino. Placino finds Arsenio. Cannot hit on that one. Another foul will be called against Jerome Almario. And I think papalitan na nga muna siya. Dahil talagang nasa foul trouble na itong si Jerome Almario. Pinalitan ni Serrano Jr. Maganda partner yung naging resulta nitong talagang pagman kay Almario dito. Talagang napipilitan siya partner na gumawa para sa sarili niya and that result sa mga foul na yon. Tama. Talagang na-test dito si Jerome Almario sa pressure na binibigay ng kanilang katunggali na Mercedes. Justin Sentin. So far, si Justin Sentin ang steady guard nila. Oh, what a beautiful finish from the veteran JP Lanzaderas mula kay Jericho Mandak. At ayan, 14 na po ang kalamangan ng mga taga-Mercedes. Sentin fires to 3. Yes! Yun talaga ang kailangan partner ng Justin Sentin para dito sa Team Daet na makabalik partner. So again, nagiging composed na siya doon sa mga tira na yon. Hindi kagaya kanina, nagiging excite siya. Oo, masyadong inahari palagi yung mga tira. So if they need high percentage shots, yun ang dapat nilang gawin. Yes, partner. Hindi masyadong madaliin yung mga tira nila. So again, share the ball muna and then pag nag-collapse yung defense, kick out, find the open man. Tama. And good play there. Kaya lang, tinawagan ng traveling. Itong si Alim. The ball will go to the Mercedes team. Asiron will be back in the ball game. Pinalitan muna si Miles Kanyal. Jericho Mandak with the ball. Binigay sa gitna, sa paint kay Pragoso. Pragoso hits!
with a almost a fadeaway jumper. Serrano Jr. will be throwing the ball in, and yeah, para kay Justin Sentin. Justin Sentin crossing over, trying to break the defense of Harold Lopo, and that shot will count. Okay, sabi ni referee Bunanong Bumachera, counted. So, ano sa tingin mo? Bakit si Justin Sentin lang talaga ang nag-contribute when it comes to offense or scoring? Yes, partner. So, as you can see, partner, heavily guarded din kasi, partner, yung iba nilang players like in the likes of Placino, pinapahirapan talaga din siya nito ni Noy Progoso. And lucky for Justin Sentin lang, na i-convert niya yung jump shot na yun. Pero talaga very maganda yung mga pinapakita. Like pinapakita nga ito ni JP Lanzaderas na talagang maganda yung kanyang shooting stroke pagdating sa labas. So titingnan natin kung ano mangyayari dito, partner. So again, Justin Sentin for 3. So yun ang dapat niyang gawin, partner, kasi medyo when it comes to mainit siya, and when it comes sa height, kaso ayun lang, natawagan na naman ng foul doon si Justin Sentin. Again, tatlo na din ata yan. So, malaking problema yan pagdating ng oras, lalo na sa ending. We're almost in the halfway of our third quarter, pero malayo pa to, partner. Oo nga, so ayun, Lopo. Lopo. Still with the ball. Will shoot from way downtown and short. Nakuha ng mga naka-blue ang bola. Pero, oops. What a shot there by Justin Sentin. So talagang nagtitake over na dito si Justin Sentin. So dapat yan ang gagawin niya. And of course, for his teammate. But again, partner, naririnig talaga tayo. Ito naman si Mandak ang sumasagot para sa Team Mercedes, partner. And alam niya na kayang-kaya niya yun, sitwasyon na yun. Kaya yun, nag-accelerate siya for that right-handed layup. Alim was blocked by Fragoso. Rejected. JP Lanzaderas missing on that one. Ito na si Serrano Jr. Being trailed by Lopo at nadulas doon. So I think kailangan ng punasan. Walang nadulas, ano? So medyo nadulas doon si Serrano Jr. on that drive. So ipapacheck natin yan, partner, kung talagang may wet spot dyan sa floor. Well, I think hindi madudulas yun kung wala. So again, so as you can see, partner, itong mga fans natin dito kahit sa taas ng bubong, partner, talagang naghahanap ng paraan para makapanood dito sa very intense game na ito. Isusugal ang buhay, basta makapanood lamang. Look at that. Alam niya, nasa camera siya eh. Ayan. Shout out to Saudi Arabia. Good luck kay Tito JP Lanzaderas from Alden Hona. Ayan, sige. Alden, salamat for watching. Galing pa dyan sa Saudi Arabia. No? So, pero 10 lang to, partner, ang hinahabol nitong mga taga-Daet, partner. At hindi pa po tayo, nangangalahati na tayo. Sobra na. Nagpasa tayo sa kalahati. Pero, ano pa rin, matagal pa rin ito. May chance pa rin ditong makabawi ang mga taga-Daet. Nice pasa na. Lanzaderas once again. This time with a right-handed layup. Sentin fires another 3. Di makuha ni Alim ang rebound. Kaya ito na. Si Asiron may tanga ng bola. To Lanzaderas. Asiron puts it back and in. I think that's Flores, partner. Ay, oo, that's Flores. Put back. And another steal. Sana
Ba't natawagan doon ang kicking violation itong si JP Lanzaderas. Look at Flores and Aceron. Parehas maglakad. Konti lang ang Yes, diferensya sa partner. katawan at sa haircut. So, sa tingin ko, partner, ito yung medyo nagiging disparity dito, partner. Yung intensity when it comes to defense. Kasi grabe yung pinapakita nitong mga taga-Mercedes when it comes to defense, partner. Again, ayun na naman. Nakawala ang bola. It's another pass break opportunity, but may foul doon na itinawag kay Arsenio. So, But good thing, hindi umabot sa ring yung bola kasi may chance pa yun na pumasok for a 3-point play. Yes, partner. So, yun, talagang once na mag-turnover itong team, dahil talagang kinakapitalize yan ng mga taga-Mercedes through that pass break opportunity, partner. Oo, tama. Again, kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe, giving you the best that we can give you for tonight's third and final game sa ating Day 10 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte, the battle between Daet and the home team Mercedes. And we have 3,000 viewers sa ating Representative Saldico Facebook page right now. Justin Centin crossing over. Oh, what a move! Everything but the pass. Pero mananatili po sa kanilang bola. So, partner, in this scenario, sana, partners, dito sa ating larong ito, sana iwasan lang muna na itong Team Daet na mag one-on-one, partner. Oo. Para mas makahabol talaga sila dito. Tama. So, ayun nga sinasabi natin, those one-on-ones are really hurting itong Team Daet. And another pass break dito sa mga taga-Mercedes. Another good finish on the part of Mercedes team. Right now talagang hirap na hirap din itong si Jerome Almario na kumonekta with his field goals dahil sa talagang matinding depensa itong mga taga-Mercedes. But good thing he was fouled and he will have the opportunity to score. Yun nga, partner, sinasabi natin, hindi kakayanin ni Justin Centin lang, hindi kakayanin ni Jerome Almario lang. Dapat lahat mag-contribute on the part of Team Daet. And wala pang masyadong contributions, lalong-lalo na itong bigs nila na sina Alim and Placino. So kailan kaya? Sa bagay, may fourth quarter pa naman. Yes, partner. And kailangan nilang maibaba yung kalamangan na yan, partner. So yun ang ginagawa nito ni Jerome Almario. Tama. 56-71 na tapik ng bahagya yung bola. Oh, look at that. Walang boxing out doon si Justin Centin for the putback nitong si Aceron. Merong foul doon. Right, so it's obviously Aceron. Franz Aceron. So that's a penalty partner on the part of Mercedes also. So magpi-free throw ngayon si Jerome yes, Almario ulit. partner. So pareho na sila wala sa penalty itong Mercedes at Daet, partner. Okay. So, sige. Both teams will be trooping to the line every time na makaka-commit ng foul ang kalaban. First shot of Almario was good. Let's see kung papasok itong pangalawa. At yun, pumasok pa rin kahit paano. At Sanares inbounding for Team Mercedes. Jericho Mandak now with the ball. Pulls up and wala yung pull-up jumper na yon. Placino stops in the middle. Pinigay kay nakabalik sa kanya ngayon ang bola. Gigil na gigil. Centin for another two-pointer. Lucky break for yes, partner. So 13 na lang ang inahabol nitong mga taga-Daet. So they need to stop here, partner, sa possession na ito. And that's an offensive foul on the part of Gerald Lanzaderas. Tama. So
So it will be Daets basketball. Meron na naman silang chance dito na matapisan pa ang Kalamangan into just a 11-point lead or even a 10-point lead. Depende kung mag 3 points sila or 2 points. Jerome Almario gets the ball with Jericho Mandak in front of him. Drives, pero nandun yung at talagang medyo inaalat itong si Placino. It could have been a 3-point play opportunity. And right now Placino will be shooting 2 free throws. Na-foul doon si Miles Cañal. The first one will not count dahil hindi na ipasok ni itong si Placino. Pasok yung pangalawa. So that's a sorry miss sana. That could have been a 3-point play opportunity for Placino partner. Tama. Good play, but of course, yung defense hindi naman papayag ng ganun-ganun na lang. Meron tayong substitution. Papasok si Noy Fragoso for Sanares. At mas malaki ngayon ang team ng Mercedes. With Fragoso and Cañal around. Short yung 3 ni Jericho Mandak. Jerome Almario missing on the first one, pero sa pangalawa ay hindi na magmimiti siya. Lanzaderas. Merong foul away from the ball. Alim and Cañal, kanina pa ito nagigit-gitan. So again, that's a free throw partner for Miles Cañal because yun ang sabi ko nga kanina, nasa penalty na itong dalawang kupunan na ito. So talaga they are battling out doon partner sa positioning doon sa ilalim. So nahuli doon si Alim na humahawak dito kay Cañal. Tama. Kaya ayan, si Cañal po ay nasa free throw line ngayon. To the expense nitong si Denson Alim. Pasok yung dalawang free throws for Miles Cañal. Almario with the ball. And the ball went out of bounds. At sabi ng mga referees, mapupunta sa mga taga-Daet. At mukhang okay. Proper bench decorum ang binigay na warning para sa mga taga-Mercedes. Justin Centin with the ball. Grabe. Nice play. That's one of the best plays na nakita ko sa larong ito for Team Daet. Yun, partner, ang sinasabi natin, if they don't rush things, yun ang magandang mangyayari para dito sa Team Daet. It's just a 10-point lead now, partner. Almost a steal there. Fragoso will shoot from way downtown. Wala. At mapupunta ang bola sa mga naka-navy blue. Oh! Masyadong mapektos yung pasang yon ni Almario for Placino na nasa unahan na sana, nasa advantage. Ito na si Mandak, ang bilis-bilis. Grabe, partner. Muntik na. Na may basket yun. Oo, grabe. Talagang binilisan. Tinalo pa ni Mandak yung relo natin. And that's the end of the third quarter nitong napakatinding aksyon na we-witness natin o nasasaksihan natin dito sa loob ng sports complex ng Mercedes. 65-75, 10 ang Kalamangan, partner. And anything still can happen dito sa larong ito.
course, with Team Daet na alam natin hindi basta-basta magpapatalo, na hindi talaga lumalaban kontra dito naman sa Mercedes na talagang gustong-gusto na natapusin ito upang ma-secure na nila ang kanilang upuan sa semis. Yes, partner. So sabi nga natin talaga napaka-importante nitong larong ito. And again, partner, 10 lang ang inahabol itong Team Daet. So there's no need to hurry dito sa ating simula ng ating fourth quarter, partner, kasi nasa striking distance lang itong Team Daet against this Mercedes team. So kailangan nila, partner, ano lang to, they make 4 or 5 stops and then make a basket and nandun na, nakabalik na sila sa larong ito. So for Team Mercedes naman, kung gusto nila talagang idiin na itong mga taga-Daet at wag nang pahabulin pa, talagang dapat yung ginawa nila nung first quarter, partner, yun ang gawin nila dito. Tama. Okay, so let's see kung yun ang mga gagawin ng mga koponan na naglalaban dito sa ating third game ng ating day 10. Almario for the rebound. Challenging the defense of Noy Fragoso. At ayan, nakasungkit ng foul itong si Almario. Foul number 6, Noy Fragoso. Her personal foul for Sika. Shooting 2. And right now, Almario will be shooting 2 free throws once again. Maganda rin yung percentage niya sa free throw line. At ayan, pasok na pasok ang unang tira. So kailangan nila to, partner, these free throws, itong mga free throws na to, talagang kailangan nila to. Pag naibaba nila to sa 8, again, they should make a proper stop on the other end of the floor para unti-unting makabalik sa larong ito. They need to stop this one. Yes, partner. Kamal with the ball against Jerome Almario. Almario, nice defense on the part of him. At ayan, nakuha nga ng mga taga-Daet ang bola. Justin Sentin. What a fake! What a finish for Justin Sentin. Grabe, yung trick na ginawa niya. Again, single digit lang ito, partner. Oo. It's just a 6-point lead now. Miles Cañal against Alim. I think that's the 4th foul for Denson Alim. So again, pinalitan dito si Kamal, balik na naman si Lopo. Again, partner, for Team Mercedes naman, there's no need to hurry, partner, sa kanilang offense. Just, alright, so sa ngayon, we have a birthday greetings. Ayan, happy birthday sa mama ko bukas. Kaninong mama ito? Ayan, si Miss Maria Elena Calya. Mama ni Christian. Alright, ang ating direktor, si Christian. Si Mama, ano yun? Mama Elena Calleja. Ma'am, happy birthday po. Bukas, advance. At ayan. Turnover, pupunta sa mga taga... That's a one-miss opportunity, partner, on the part of Daet. Sayang yung stop na yon. And again, it's just a 6-point lead. JP, kumana na naman. That's JP Lanzaderas. Talagang hindi papatiklop itong mamang ito. And sa part naman ng Daet, it's Justin Sentin na talagang kumakana consistently. Kaya lang yung nabati natin, hindi pumasok yung kanyang tira. Lanzaderas against Arsenio. Was that Arsenio? No, it's ayan, si Palogan. Palogan to Almario. Trying to hit a 3. Wala. 69-77. It's an 8-point lead. Lopo with the ball. At yun, maganda yung depensa ang ipinakita sa kanya ni Almario. Napilitan siya na umusog pa ng konti malapit sa sideline. And yun, nag-cause ng turnover. That's again a good stuff coming here from Team Daet. So, pero bad pass naman yon on the part of Justin Sentin. Sabi ko nga, partner, there's no need to hurry. Huwag sila magmadali dito.
just run their play, run their system, kung ano man yung gusto nilang i-run dito sa offense against that man-to-man defense na pinapakita nitong Mercedes. And from there, kung talagang mintis wala tayong magagawa. Basta wag magmadali. Tama. Kasi mas nadyo-jeopardize yung kanilang plano. Yes, partner. Mga plano to take this game out. And Kanyal was fouled while going strong to the hoop. Maganda pa naman ang free throw na pinapakita nito dito sa game na to. Itong si Miles Kanyal. Yes, partner. So that's a good recognition on the part of Team Mercedes na i-one-on-one nitong ni Kanyal, si Placino. So medyo huli yung reaction ni Placino doon that makes him commit sa foul against Miles Kanyal. Okay, so once again, advance happy birthday to Mrs. Elena Calleja. Happy birthday po. Advance happy birthday po from all of us here. And of course, mula sa iyong nagmamahal na anak na si Christian. Ayun na naman, partner, hindi bumax out doon yung mga taga-Daet. So nakuha ni Lopo ang bola for 2. And JP Lanzaderas is there. Another the signature jump shot. Miss this time. Ito na naman si Jerome Almario. Diretso. And drops it down to Placido. Good play. Again, balik sa 7 na lang ang kalamangan nitong taga-Mercedes, partner. Oo, buti na nga di pinuwersa yun ni Jerome Almario. Kanyal against Placido. And right now, nasa mga taga-Daet na ng bola. Jerome Almario, binigay kay Justin Sentin, ililabas kay Almario. Wala. The ball went out of bounds. It will be Mercedes ball. Again, partner, hindi kinakapitalize itong mga taga-Daet ang advantage nila dito sa larong ito. So that could have been another points for them. Tama. And maibababa sana itong kalamangan sa 5. So, but again, that's a sorry miss on the part of Team Daet. So now we have Mandak with the ball. So they are clearing out. Ito, partner, tingnan nyo ito ang ginagawa nitong team Mercedes. Talagang yung mismatches, yun ang talagang kanilang tinitingnan dito sa larong ito, partner. Oo, easy to for Miles Kanyal sa last sequence na yun. Tumira ng 3 itong si Justin Sentin at kumonekta at nakasumpit pa o nakakuha pa ng foul mula dito kay Kanyal. So this is going to be a 4-point play opportunity. Mukhang ayan, pumasok na uli si Jerome Almario with the 6'8" guy, Mark Naninga. Yes, partner. So ito, chance ito ng Team Daet para makabalik dito. At least matapyasan yung kalamangan na yan, partner. So but sorry miss there again on the part of Justin Sentin on that free throw. Kaya sabi ko, partner, talagang i-hug sila nito pagdating dyan sa free throw na yan. But again, ayun naman, the other end, si Mandak medyo nagmadali doon. Buti na lang na-save yun. Tumira si Paloga ng 3, wala. Nakuha ni Kanyal ang bola. Ayun na si Mandak. Diretso yan at pupuntos yan. Matindi talaga itong batang to sa transition. Ano? Walang takot to, partner, si Mandak sa transition. Ayun naman. Nice pass. But the shot ay ang problema. 5.15 seconds remaining. 74-82. Nakakalabang po ng 6 itong mga, or make it 8. 8 points. Tama ba? 8, yeah. So again, striking distance per partner with 5 minutes and 15 seconds remaining on this ball game. Tama. Almario posting up against Jericho. The ball went out of bounds. It will be still
for Daet. Balogan will inbound. Justin Centin taking over. Binigay kay Placido. A floater. Wala. And was blocked. Rejected by Noy Fragoso. Good effort on the part of Noy Fragoso on that play, partner. So, may timeout tayong itinawag nitong mga taga-Daet, partner. Again, this is just an 8-point game, partner. Grabe yung depensa nitong Fragoso, no? Talagang pinahihirapan masyado itong si Placido. Kanina pa yan. Talagang not giving up on any play. Look at that. So 4 minutes and 57 seconds remaining on this ball game. It's winning time, partner. Yes, partner. So pero 8 lang ang kalamangan nitong mga taga Mercedes. Wag lang sila magkumpiyansa dito. Ang problema hindi kumakana. Hirap na hirap makapuntos itong mga taga Daet. Ang medyo talagang hindi lang masyadong nahihirapan dito na umiscore itong si Justin Centin. Alvario is also being forced to create his shots. At kadalasan napupunta sa free throw. At ayan, nakuha pa ng mga taga Mercedes ang bola, umiscore pa itong si Flores. Awkward, medyo awkward yung shot yun, pero nonetheless, pasok pa rin yun. So ayun, partner, ito nahihirapan talaga itong Team Daet dito sa man-to-man play na ito nitong Team Mercedes. Another turnover on the part of Daet. That's a good pass, kaya lang hindi na-handle ni Naninga. Ito na si Jericho Bandak. JP Lanzaderas! Diba? Ang veterano at talagang may tira. Ayan na naman, partner. Talagang dinadagdagan pa nito ni JP ang kalamangan nila. As Almario tries to answer, but no good. If you've noticed, wala pang score itong si Almario from behind the arc. Yes, partner. So ito yung talagang nagagawa nitong pressure defense na ginagawa kanina pa nitong Team Daet. And I'm wondering, partner, kung bakit hindi kuma-counter itong Team Daet dito sa larong ito. Panaka-naka lang yung kanilang man pressure dito sa larong ito. Dapat sila yung nag-pressure kanina pa Yes, partner. Again, titingnan natin kung ano talaga ang kakalabasan itong game na ito as Almario steal the ball from Mandak. At ayan, may score ng 2 puntos itong si so 10 pa rin, partner. After that statistically, partner, kayang-kaya pa to. Kaya. Huwag nilang matirahin to. Ano na lang. Natatalo pa sila minsan ko sa rebound. Buti na lang nakuha nila ngayon ang bola. And right now, Balogan with the ball. To Justin Centin. Tumira ng 3. Wala ang 3 na yon. Eto na. Ang mga taga Mercedes. There's no need to hurry here, partner, sa ating punto ng larong ito. For Mercedes. So again, kailangan nilang good recognition on the part of Mandak there, partner. Kailangan nilang kumonsumo ng oras dito. Grabe yung lusot na yun! Almario naman. Tumikano ng dos. They need that shot. And they need that score very badly at this very point in time. So again, partner, 8 na naman ang inahabol nitong mga taga-Daet. They need to stop this one. Kanyal, binigay kay Lanzaderas. And again! Lista mo na! Ilista mo na, partner. Kumakana itong JP Lanzaderas. I don't know kung ilan ang puntos na yan ni JP, pero
Sa tingin ko, naman, bumawi! Bumawi itong si Almario. Jerome Almario. It's just a 7-point lead. 2 minutes ang natitira. Umihinga pa itong Daet, partner. Umihinga pa, partner. So, they need to stop here, partner. Itong mga taga-Daet, kailangan nila makastop dito. Pero anong nasa isip ni JP Lanzaderas? Hitting another one. This time a 3-point shot. Grabe. Kala mo tapos na siya. Hindi pa po siya tapos, mga kaibigan. Almario! Itong si Jerome Almario with another big 3. So, kailangan dito ng stop ng mga taga-Daet. This is just a 7-point game. Sabi nga ni Kapa, winning time. Winning time, it is. 1 minute and 14 seconds. Fragoso will hit the 3. No! Good stop. Jerome Almario. At nakakuha ng foul kay Flores. And also, that's a good foul on the part of Flores. Wala pa sila sa penalty, partner. So it's a 7-point lead at 1 minute and 5 seconds. Hold on to your seats, mga kasurog. Yes, partner. So Di ba po tapos ang laban? I think they need a quick 2 or a quick 3 here, partner. Tapos stop sila sa kabila. Then makakabalik pa sa kanila yung bola. So if they make a 3-point shot, 4 ang kalamangan. So if basket sila ng 2 points, 5. But again, babalik pa sa kanila yung bola na yan to again trim down that lead. Good calculations. Ayan. So, ano kaya ang gagawin nitong mga taga-Mercedes? Sabi mo nga, it's winning time, partner. So, it is indeed winning time. Medyo na late lang dito yung pasok nga ni Jerome Almario, partner, sa scoring numbers for team scoring side for team Daet. Pero we'll see if magiging consistent yes, siya up to the end. So I think this is a big lineup for team Mercedes na ipinasok nila with Kanyal, Progoso, Lanzaderas, Mandak, and Aceron. And yan, nag-set sila ng play for this possession. And for team Daet, partner, we have Almario, Alim, Placino, Sentin. And it's Jerome Almario who will be inbounding. Justin. Oh, that's a turnover. Grabe, partner. That's a big mistake. The part of ang play nun, nabasa ko, babalik kay Almario yung bola. Yes, partner. That's a sorry pass there on the part of Justin Sentin. Kailangan bumawi sila dito sa depensa. Kunin na nila itong si Kanyal. Yan. Yes, dapat dyan may ball pressure na. Kasi hindi naman ball handler yan eh. But iniwan nila. Again, I think, partner, that's it for this game. Yes. And another turnover on the part of Daet. Sabi nga ng ating partner na si Wadi Jan Batsilian, that's the nail in the coffin. Yes, partner. This is winning time. Ayan. Foul on Justin Sentin. Wala pa naman sila sa penalty, so it's going to be a sideline inbound. And Daet needs to put pressure on this one. Yes, partner. Kung gusto pa nila pero merong timeout na itinawag ang Mercedes para paghandaan ng magiging senaryo sa pagbalik nila sa ball game at 35 seconds remaining, 35.7 to be exact. Yes, partner. So again, I think that's it, partner, for this game. Pero may chance pa dito ibaba ang kalamangan ng mga
ng taga-Daet dito sa Camarines. Dito sa mga taga-Mercedes, partner. Opo, and we just saw sa screen natin itong si Mayor Alexander Pajarillo with Consi Jude Hernandez for Mercedes na siguradong tuwang-tuwa sa mga oras to dahil malapit ng masungkit ang panalo nitong mga taga Mercedes. So mas pinili na nila yung 14-second shot clock. 14 seconds ang pinili nilang shot clock at umusad ng konti at yan, nag-foul itong si Denson Alim, and I guess that's his last foul, so will be evicted. Fragoso will take the free throws. Hindi man lang lumamang itong kupunan ng Daet sa larong ito, partner. So maganda yung preparation talaga na ginawa nitong team Mercedes coming into this game. So makikita naman natin yon. First quarter pa lang talagang diniin na nila yung laruan nila dito sa larong ito. Nakita ko pa lang yung bagong player nila na si Miles Cañal. Talagang they're trying to send a statement. Yes, partner. We're not going to lose this one. And for sure, nanonood ang kanilang mga kalaban dito sa magiging crossover natin. But again, still, ito si Noy Fragoso continuously missing the free throw, partner. Ganda ng dakdak niya kanina, no? That's going to be a part of the top 10 plays for this week. Meanwhile, Justin Sentin will try to hit sana, pero he was blocked by the defense of Fragoso. So I guess this is it for I think i-dribble out na lang ito. Oo. Nito mga taga Mercedes. So congratulations again to both teams, partner, but Tama. congratulations to Team Mercedes for winning this very important game. At ang maganda nanalo sila. Nakabawi sila after that loss dito sa kanilang teritoryo with San Vicente. Yes, partner. Tama. So that's a good way to bounce back, partner, dito sa kanilang home court dito sa Mercedes. So congratulations again to Mercedes for winning this game, and sa lahat po ng nanood sa ating mga social media platform dito sa live audience natin. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa Angco Bicol Cup Camarines Norte Leg. As you see the highlights dito sa ating laro. So hihintayin na lang natin, partner, yung ating magiging kasurog player of the game dito sa larong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. What a ball game. Talagang yun ang inaasahan natin na talagang magiging dikdikan at yung both teams will not just give it away sa kanilang katunggali. Talagang grabe din yung effort na ipinakita ng kupunan ng Daet, kaya lang talagang kulang sila. I don't know kung saan sila nagkulang. Basta't kulang sila sa score, kaya sila yung uuwing talo sa gabing ito. With yung final score natin, 84-94. Tama ba? Yun ang partner. Final score natin. 84-94. Again, congratulations. But again, partner, allow me, partner, gusto ko lang, I want just to say, partner, my deepest condolences to the family of my friend who passed away kahapon, and also my brother, my batchmate, na si Amiruchi Chim Lagdaan dyan sa Iriga. Brother, no pain. Pagbalik ko dyan, pupuntahan kita. Condolence sa pamilya ni Chim dyan sa Santo Domingo, Iriga City. Our deepest sympathy po sa pamilya. Yes, ayan again,
Maraming salamat, partner, for having me again here sa Ako Bicol Cup Camarines Norte Lake. And sa Sabado, Isang karangalan, partner, na makasama ko ang Paul Sepe dito sa paddle na to. And sa Sabado, bukas pahinga muna tayo, pero magbabalik po tayo sa Sabado para sa ating last and final day. Yan ang ating elimination round dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. And come August 21, that's gonna be on Monday, it will be the start of our semis. Ayan yung mga top 2 teams ang maglalaban-laban. Ayan yung top 1 ng District 1 will be going against the top 2 team ng District 2. And mayroon silang pagkakataon na magkaroon ng twice to beat. Yes, partner. Twice to beat scenario. So yung top 1, ito twice to beat ng mga taga-top 2 and vice versa. Yes, partner. So congratulations again sa ating mga top 2 teams. Of course, although may laro pa tayo sa Sabado to finish our elimination. So again, ngayon pa lang kita na natin kung ano at kung sino ang magiging mga top 2 sa kada distrito. And again, partner. So for now, we will say bye-bye and see you Saturday. Ito po si Kapa Morgan. And Coach Paul Sepe, ang inyong naging basketball analyst in this triple header. Maraming salamat po. Punta na tayo kay Cassandra, partner, for our Kasurog Player of the Game. Cassandra, pasok. Magandang gabi, Camarines Norte. Right here with me is the Kasurog Best Player of the Game, JP Lanzaderas, jersey number 41 from Team Mercedes with 32 points, 4 rebounds, 2 assists, and 1 steal. Wow, congratulations po for being the Kasurog Best Player of the Game. This is a very important and critical game for your team to advance to the next round. With that, ano po ba yung pakiramdam nyo ngayon na naipanalo nyo yung gabing ito at ikaw yung may maraming contribution for your team? Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Kasi ito na yata, sabi ng coach namin, ito na yata ang parang huling laro na namin. Kaya ibibigay na namin to lahat. Ayan, we are currently live po. Baka may gusto kayong batiin o pasalamatan, go ahead po. This is your chance. Nagpapasalamat ako sa suporta ng lahat ng mga taga-Mercedes, sa LGU Mercedes, at sa din sa pamilya Lanzaderas, sa pamilya Bismonte, sa Bainsa, at sa lahat ng kaibigan ko, at sigit sa lahat sa asawa ko, at sa 2 kong anak, at pamilya ni Mrs. sa Bulan, Sorsogon. Okay. Ayan, thank you very much and congratulations. That's the end of the ball game tonight. Thank you for supporting Ako Bicol Cup Camarines Norte.